Mga boss, welcome po sa akin channel. Sa ngayon po mga boss, i-share ko sa inyo kung paano mag-ayos ng remote ng satellite gamit ang camera ng cellphone. Ayan po mga boss. Ito po yung gumagana na remote ng signal. At ito naman sa satellite. Ayan, wala pong ilaw na nakikita rito. Bali, ito po ang aayusin natin. Tanggalin muna natin ang battery. Okay. Mahulog. Ayan na po mga boss. Tanggalan natin. Uy. Andito pala mga boss ang sira. Dito, naputol. Yan. Bali, tatanggalin lang natin itong mga boss na naputol. Ayan, ayan po yung naputol. Ayan mga boss. Sa paglagay nito mga boss, kailangan hindi magkabaliktad. Ganyan lang. Ayun mga boss, nadugtungan na. Ayan po mga boss, nadugtong na po natin. Ganito po yan mga boss. Bali, yung ganito niya ang naputol, kaya dinugtungan na lang natin ng
wire na maliliit. Dagdagan na lang natin mga boss yung pagkakasolda ay dagdagan dito kasi minsan natatanggal din dyan. At kailangan mga boss hindi ito magdikit, hindi yan magkadikit kasi pag nagkadikit yan magiging grounded yan. Yan na po mga boss. Sabi mga boss ng customer, nahulog daw ito. Lagyan na po natin ang battery. Testing na natin mga boss. Ayan na po mga boss, mayroon na. Yan lang po mga boss, maraming salamat sa panonood sa aking channel.